So ayun na nga, napakalapit na ng launch ng Poco F series and alam ko karamihan sa inyo ito yung cellphone na inaabangan. Lalo na may reputation na yung Poco F series for the past few years na meron silang mala flagship specs, performance, camera, design. Pero yung presyo niya hindi kasing mahal na mga other flagship phones. Kaya naman talagang patok na patok itong Poco F series katulad ng Poco X7 which is yun yung talagang binansaga na mid-range king or flagship killer. And same is true dito sa Poco F series. Yun nga lang this year ay magkakaroon ng konting changes kasi I think walang Poco F7 na base variant, meaning yung starting variant na pwede ninyong mabili ay yung Poco F7 Pro na agad. Then yung mas mataas na version ay yung Poco F7 Ultra. And ngayon kasama natin dito si Paricoy's TV Tips and Tricks para magbigay din sa inyo ng mga opinion or kung ano ba yung mga dapat ninyong abangan dito sa Poco F series phones. So hindi pa kami pwede magbigay sa inyo as of now ng full review. Pero don't worry, napakalapit na niyan. Sa March 27 na yung launch nitong phone na to. Pero ang gagawin natin ngayon ay magbibigay muna kami ni Paricoy ng konting pahapyaw kung ano yung mga pwede ninyong makuha sa phone na to, kung ano ba yung mga meron siya. First of all, yung chipset mga kabumno, yung Pro version naka Snapdragon 8 Gen 3. Dati pag sinabing Poco F series na Pro version, dyan nakakabit yung latest flagship processor. Pero ngayon, sinave nila yon para sa Ultra variant which nakakabit doon yung Snapdragon 8 Elite. So in a way, parang yung Ultra yung naging Pro version, then yung Pro version yung naging base version. Anyway, ang maganda pa dito nag-improve yung battery capacity nila. Last year, meron lang 5,000 mAh battery capacity yung Pro version, pero ngayon meron na siyang 6,000 mAh. Yung Ultra variant, medyo mas mababa ng konti, 5,300 mAh na battery capacity. Also, both variants naka-ultrasonic fingerprint sensor na ibig sabihin, napakabilis nilang mag-unlock. Matouch mo lang ng konti yung screen, instant unlock na agad yan. Pero ang isa sa inaabangan ko ngayon dito at gusto kong i-test yung tinatawag ni Poco na Vision Boost D7 chipset na nakakabit doon sa Ultra variant, which is ginawa para i-boost yung graphics visual performance ng phone para ma-maximize yung gaming experience and yung media consumption kung nanonood kayo. And at the same time, nakakatulong daw to para maging mas power efficient yung cellphone. So ako, yun talaga yung inaabangan ko. Pero tingnan muna natin si Bossing Paricoy's TV kung ano ba yung mga masasabi niya. Thank you, Boss JFG, and hello mga kaparicoy. Dito muna tayo kay Boss JFG TV, lalabas. And yeah, para sa akin yung pinaka dapat nating abangan sa phone na to hindi yung mga specification na nakikita ninyo ngayon, yung mga hardware components nila, bagkus yung optimization ng mismong software or yung optimization na ginawa nila para ma-utilize natin or ma-maximize natin yung mga kayang ibigay ng mga hardware components kagaya ng 8 Gen 3 at saka ng 8 Elite. Kasi same kami ni Boss JFG na excited makita tong mga to and i-share sa inyo yung whole experience namin pagdating sa mga phones na to, kaya abang-abang kayo sa magiging full reviews namin about dito. But anyway, balik tayo sa hardware. Yung isa sa nagustuhan ko sa series na to meron na tayong 6,000 mAh battery capacity which is ginamitan na to ng silicon carbon battery technology. At dahil nga naka-silicon carbon battery to, for sure maliit lang or medyo saktong size lang yung size phone na to, kaya saktong-sakto na sa mga kamay natin. Isa pa sa maganda dito, pagdating sa protection, naka IP68 rating na tayo dito at meron na nitong solid build quality which is isa sa aasahan natin pagdating sa mga flagship level phone ni Poco. Pagdating naman sa display, meron na tayo ditong AMOLED panel na naka 2K resolution and 120Hz refresh rate. So pagdating sa display, quality at maganda rin talaga. Pagdating naman sa recommendation, para sa akin, mag-base kayo kaparicoy kung ano yung need niyo sa isang device. Kung need nyo ng maganda and also powerful na phone na pwede na for gaming at optimized sa emulated, go for F7 Pro dahil sa chipset na ginamit. Pero kung gusto niyo yung mas powerful, mas malakas, talagang gusto niyo ng sustainable at magandang performance, although hindi ko pa nagagamit yung Poco F7 Ultra, basic specs, yun yung masasuggest ko. Anyway, anong take away mo dito, Boss JFG? Lipat ko naman sa'yo. So ayun, maraming salamat Paricoy's TV, and ayun na nga, kagaya ng sinabi niya, isa sa talagang hinahanap natin and kailangan natin sa mga phones ngayon yung optimizations nila. Kasi minsan kahit na malakas yung performance ng phone, kahit latest pa yung chipset niyan, kung hindi naman optimize sa software, ang pangit pa rin na magiging user experience natin dito. Anyway, ito yung mga dapat ninyong abangan, yung real life usage sa phone, sa Poco F7 Pro and sa Poco F7 Ultra.
And katulad ng ginagawa ni Boss Parico, makikita nyo sa channel niya, gumagawa siya ng mga talagang extreme gaming test, and yun yung mga bagay na pwede nating abangan once na nilaunch na yung phone. So ilang mga kaboom, sobrang lapit na pala natin sa 500,000 subscribers, and kung may konting oras ka lang, kahit 2 seconds lang, please hit the subscribe button kung mahilig ka sa mga tech videos, sa mga tips and tricks, sa mga unboxing and reviews. Yun yung mga magiging content natin dito sa channel na to, and sobrang magiging malaking tulong na din kung i-hit mo pa yung like button para masuportahan yung channel natin sa paggawa pa ng mas madaming videos.